I-delete kita dito. Hindi ko na kaya. Good evening. Good evening. First we're waiting for the van tonight. It's not yet here. Lang naman tayo. Okay, sige kuya. Just, take care of us. Kasi kuya JM. Tapos ganito po yung asset. Meow meow. First stop over. And the struggle is real. Good morning. Walang ilaw. First year na, for the first stop, hindi, itinerary talaga to guys. Ay, hindi pwede yan kuya, yung sinasabi mo. Mga years, dalawang experience. Dalawang pwede lang po dito natin. Sige ma'am, ito. We're going inside the Balete tree, guys, and it's like a moon. And I'm with Ma'am Zai. You can see. This is so nice. Happy po. Ano ko? Ma'am na ba? Sige po, group picture po kayo dyan ma'am. Kuya. Maaari, kuya. Kuya is pagtagabantay. Tara. Okay, ma'am, please. Maganda yung camera niya. Sige po. So, how are you naman? Wow. Wow. Augmentation of what? Alam mo guys, Si Erica, the girl 51. Hello. Asa pala si Erica? Dalawa sila, diba? Si Erica eh. Ano din, feed nang ginagawa nila yung girl 51. Ah, talaga? Ah. I see. I see. I see. dyan, pababa tayo dyan. Iakyat na tayo, tapos pababa tayo kasi falls nga eh. Di ba kuya? Yes. Hi, we're at the Tumabu Falls. Di Tumabu? Ano ba yan, Nikki? With Nikki. Brother, walang tabu. We're here na. And they're all set. Yeah, so ang requirement daw is dapat naka-slippers. Or basta yung shoes. Kasi mababasa siya sa falls. Wala naman eh. Ayun na yun. Shout out nga po sa mga tropa ko dyan sa May Tendong. Magtatayo po kami ng beauty zone. I-invite ko kayo lahat. Negosyan. Kami na Encanto galing sa Balete. So, yan. Siya yung kapre doon. Kayo mag-ubad lang. Pagdating na kayo, yung mga gamit yung bayaan na, ibigay rin sa guide. Yung gamit po ninyo, Yung guide nyo. basta ibababaan po. Kasi marami pong ano doon, marami pong sniper. Pwede yung po ilagay sa guide.
Ibagay plastic. Yung mga plastic tayo dito, pwedeng pumasok sa mall. Ma'am, paano ka? Hindi po plastic, ma'am. Tunay. Mapakit. So proud of Tita Eldridge. Nandito na kami sa falls and yeah, survivor. Yeah, and Tita Ann with the tiklop na tuhod inside the van. Bakit? Maliit. Nahirap siya sa buhay niya. Na? Ayun! Imagine the distance. Wala ingatan mo bakla yan. Team Siskor! Hi! Yes, pause na. Oh, naniniwala ako sa'yo, Sir. Di pwede yan. Mabata. Pero dito sila din. Our tour guide. Eh, hindi uso traffic dito eh, no? Opo. Minsan mga po, nagbabike lang po ako. Wow! Eh, kabilang bayan po ako. Actually. The water is so cold. And Mas mamamatay ako pag ito sa... malapit na kami with my friend Ray. Again. My forever friend and best friend Kasin. Iniwan sila kaming dalawa. Ayan. So, sila na yung mag-audience mamaya. Na ganito. Tapos, kasi dahil madami nang dumadaan, so, Opo, nagkaroon na lang po siya ng pinaka... Yung tawag doon? walkway siya raw. Parang ganun. Parang pathway. Yung nadasok lang yung luto dahil... Wow! Nadasik. Ano ibig sabihin nun? Nakan po, na patag? Parang na-compress. Nalipat ko. Okay. Ano po malalim? Oo, first time ko narinig yung nadasik. Dito po sa Rangel. Anong salita dito? May Ilocano po, merong Tagalog, merong Kabuoran po ba? Meron po Kasiguranin. Ano Kasiguranin? Paano na nga? Paano ka? Hindi po kasi po ibang bayan na po. Ibang bayan niya. Gan po, Ilocano po ako tapos Tagalog. Kasap sa pandi. Kasat sa pandi. Opo. So, ano naman? Magalang tour guide si Ellie. And, ayan, another water! Up! Woo! Woo! Ang saya! Like, May mga sinasabi si Nikki. Bali, sinika ko yung, tour guide. For this, for the vlog. For the sake of the vlog. Oo, sabi niya, kaya daw Mother Falls, kasi family daw to ng mga falls. So, yung mga maliliit na falls na nadaanan, baby falls yun. Tapos, may Father Falls, pero 6 hours trek. Dahil wala tayong energy, wala tayong 6 hours. Walking to the Mother Falls. And yung mga tabi-tabi akong nakikita. Zipline sa lupa! Ano nangyari? Wow! Wow! So, ayun So, sementado na. Sementado na?
ano naman, walking. Fun. It's very tiring. Wow, I don't tired. want to do this. Paano yan? Doon tayo bababa. I'm gonna fly. May maraming. Swimming na siya, my friend. At, ay, sorry po. Tinitiplas lang namin siya. Game! At sama na loob niya. Punta ka na! Friend! Sige, go! Sana naman pakiramdam na nakapit ko sa mother place. Good. Masarap yung buko. Ang lasa? Buko. Kuya, dalawa. Tatlo na daw po. Teacher Paula, lumayo ka dyan. Ang galing. Oh, tayo alis. Hi. So this is the room of Princess and other people. The admins pala. Welcome to their magulo agad room. So going to check the room of my kids. Dito na lang po siya magalaw. Ito sa nasili ba? Hi. Ang init, no? Na-audit. Na-audit si ma'am. Di ako nag-audit ng sa roommate. Knock. Hello po. Wala lang, ma'am. Sumilip lang ako. Ang init, ma'am. Super tayo ninong. Ba't sa'yo malamig agad yung room niya? Nag-live naman namin agad. Hey guys, so we're going to the beach now. So call time is 2 p.m. and kakagising lang namin. Sarap matulog. We're going to have dessert. Okay, paiwang na lang. And then, there na tayo na sa My kids are learning how to surf right now. At binarap pa nila si Kuya actually. Yes. Kumapit nga siya sa akin. Nagutom na kami kaka-play with the waves. Yes. Yes na kami and then we're going to eat dinner na.
Kapitana yan eh. Hanggang dito sa Baler, bumaaura siya. Wow, kailangan mga ano, nakakahiya. Parang baliw. Parang baliw. So we're going to find something to eat. For dinner. And then after dinner, we're going back to the hotel. And then we're going to sleep again. Bury ourselves in the bed. Right. We're going to Yolis, Andy. Hindi ko alam kung anong Andy yun. Basta nadaanan ako sa tapos, ako naman yun, parang we're going to... Good morning! So, pack up na kami and then we're going to the places later. Ma'am, kayo naman solo. At nakakabili sila lahat sa Baler. Lahat daw. Close open. Close open. You see the darkest skies I know. Let your heart run child like horses in the wild. For me. So take my hand, the sun it glows like Isa po kami sa Hanging Beach and we're going... Nasaan na tayo? diamonds in the sky. Ha? Ermita? Ermita Hills? We're going to Ermita Hills. Siya si Tito Carlos sa amin na kapag mag-ibig siya na daw, sasabihin mo lang may water. That's Tito Carlos. Kaya siya yan. Tsunami. By the way, si Kuya JM ng Kick. We're going to the Museo de Baler and actually di namin alam kung saan siya.
Pero binigay sa akin ni Kuya yung yung resibo para makapasok kami doon. Ayun. So, tawid. Mali si Kuya. Tatawid. Dapat ang sinabi niya, pagtatawid. Sabi mo. Mali yung instruction ni Kuya. You've seen the darkest skies and let your heart run child like horses in the wild. So take my hand and we'll go. The sun it glows like We're going to eat lunch before we go home. Harap. Bumaba yung tali. Bakit? Wala, hindi na kasha? Wala, kuya. May problema tayo. Shout out. Diet ka na. Hi, we're at Pantabangan. Novisia na. Going home. And still waiting for the lolas na naiwan. And we're so sleepy and my neck is aching. I have stiffness. Pagbukas ko ng pinto, schedule talaga yung hawak niya. Yes. Charot. Na-text ko na nga. Na-text. Oh, ma'am, pagpalitin mo lang mo. Maraming salamat. Nag-enjoy ko sa sista. Oo, ma'am. May na-eggs. Kaya na-delete ka na. Kaya pala. Pero okay naman. Sino? Marky? Oh my God. Cause of delay. Paano nangyari? Lumabas? Hindi. Kaya nag-stop ako kami. Okay. Mama, may love na pinagpapaayos. Kaya pala. Kaloka. So, kumusta naman yung experience mo sa Baler?
How about you? How about you? How about you? Ano naman yung experience ko sa ballet? Wala siyang masabi. How about you, ma? Nalagyan ko din mag-sleep. Patay na si Tita Ray. Hindi na siya kumatulog. Wow, I love Valerias! Woo! May pa-heart sign. Sino? Opa! Nakuha pa kami ng kamatsili dito. Bakit? Pwede ko ba hito ah? Kaya ko ako sa masaya. You've seen the darkest skies I know. Let your heart run, child.